Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel! Guys, yes! Ngayon lang ako nakapag-video. It's already 3:56. And today's video guys is ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung aking DIY eyelash extension. Disclaimer, first of all, hindi po ako expert, okay? I am not an expert. If you are watching this and you expect that I am an expert or an eyelash technician, no, I am not. Ginagawa ko lang to for a reason kasi I wanna do my eyelash. So, I created this video kasi gusto kong ituro sa inyo, i-share sa inyo kung paano mag-eyelash ng ikaw lang. Anyway, nagawa ko na yung eyelash ko before pa itong video na ito. So, hindi ito first time na gagawin ko yung eyelash ko. Warning lang din, kung hindi ka pa nakapag-eyelash before, hindi ka pa nakapag-experience ng eyelash before, and you're watching this video kasi gusto mo mag-eyelash ng sayo-sayo, huwag na, okay? Sinasabi ko sa'yo, huwag mong gagawin kung first time mo i-touch. Pero kung nakapag-eyelash ka na before, and na-experience mo na kung gaano siya kahapdi, okay? Yes guys, mahapdi ang eyelash. And gusto mong mag-DIY kasi nga, same sa akin, pandemic, gusto mong gawing sa sarili mo lang, then you are in the right video, guys. Without further ado, guys, let's go ahead and do our eyelash extension. Okay, so first and foremost, kailangan malinis yung eyelash mo. Okay, malinis. When I say malinis, meaning hinugasan mo na siya, sinabunan mo na siya, sanitize mo na siya, ganun. Ganun ang malinis, okay? So, kung meron kayong lash shampoo, mas okay yon kasi nakakalinis yon, okay? Pero ako, ang gamit ko na panglinis is ito, Garnier na Micellar Cleansing. So, kanina, umalis kasi kami kasi nagpa-second vaccine na ako ng COVID. So, I'm safe now. Not totally safe, but I'm vaccinated now. Lagay kasi ako ng product para sa lash. Alright, or nagmascara kasi ako kanina. Kaya nilinisan ko siya nito. Gamit lang nito, okay? Pero kung meron kayong pang eyelash shampoo, mas okay din yon, di ba? Ako wala kasi akong eyelash shampoo. So, ang gamit kong eyelash, ayan, yan ang gamit kong eyelash. And then, meron ako ditong tools. So, yan ang gamit kong tools. Kailangan mo din ng eyelash glue. So, ito yung gamit kong eyelash glue. Ayan. And then, meron din akong ganito, eyelash brush. Ayan. So, yan ang ating mga gamit for today. So, let's go ahead and start. Ayan. So, ganyan ang itsura ng eyelash. Ganyan siya. So, depende na sa inyo guys kung anong size or, anong size ang gusto nyong gamitin. Pero, nung first ng eyelash na ginawa ko is 16 ako, pero sobrang taas nun. Kaya ngayon, parang magpo-14 lang ako or 13. Ang glue, ilalagay ko siya dito. Ayan. So, ayun, yan. So, one drop is enough already. Yan. I-zoom in ko kayo guys, ha? Yan ang gamit ko. Matulis. Kaya, guys, be careful kasi mata ang ating ginagawa ngayon. Kaya be careful kayo, ha? Huwag kayong danghag, guys, ha? Huwag kayong damak. Ayan. So, ang ginagawa ko, guys, pakita ko lang sa inyo, is kukuha lang ako ng 6mm. Isang product, okay? Isang piluka. And then, nilalagay ko siya dito sa glue. Ayan. Pagkalagay ko ng glue is nilalagay ko siya sa mata. Pagkalagay nyo, so ganyan na siya. Pagkalagay, ganyan na siya. So, mumukha siyang ganyan, okay? So, kung ilalagay niyo siya, ipakita ko lang sa inyo, guys. So, ino-open ko yung aking mata na ganyan. And then,
Pinapasok ko yan dyan. So, hindi dito sa baba, guys, kasi Makate. Okay? So, as near as the hair, dun mo siya ilagay. Dito, oh. Dito. Dyan. Sa may mga buhok-buhok. Dyan mo. Okay? So, pwede mo siyang idikit sa skin dyan sa malapit sa mga buhok-buhok mo. Yun ang ginagawa ko. So, konti lang yung nilalagay ko na glue, guys. Okay, isang dot lang siya. Kailangan din may mirror kayo, guys, ha? Kasi kailangan talaga may mirror. Para makita nyo ang inyong ginagawa. Okay, madali lang siyang gawin, guys, actually, pero parang mas kuan siya kasi paisa-isahin mo siya eh. Isa-isahin mo siyang gawin. Kaya medyo delicate siya ba kung gawin mo siya. So, I hope nakikita nyo ng maayos, guys. Medyo mahirap lang siya tignan kasi isa-isahin mo kasi paglagay. Pero pag nagamay mo na siya, madali na lang siya. So again, yung ginagamit ko dito guys is 13cc. Kalimutan ko anong ilang cc yung ginagamit. And disclaimer lang, guys, ha. Kasi ako, guys, I'm working at home, and then palagi ako nakatutok sa screen kasi nga yun ang work ko, 'di ba? Mas mabuti kasi, guys, kung naka-eyeglass kayo kasi pag lagi kayong nakakatutok sa screen, yung mata nyo is kumakate. Hindi siya dahil sa product, dahil lang yan sa mata mo. I'm not sure, ha, para sa akin lang kasi yun. Sa akin lang yung experience ko nito is makati siya kasi dahil sa screen. So, I always rub my... Kasi nga, ang gaan-gaan lang niya, guys. Hindi mo talaga pansin na meron palang lash extension. Okay? Makakalimutan mo, kung makakalimutan mo na may eyelash extension ka. At saka kung magbaburn yung mata mo, magaganyan mo siya. So, iwasan nyo lang siyang ganyanin, guys, na ginawa ko. Kaya natanggal yung iba sa akin. Actually, ang sakit nga eh, kasi nakakalimutan ko palagi ba na meron pala akong extension. Ay, natatanggal siya. At yung glue na ito kasi, maganda siya, guys, kasi dikit na dikit siya. So, nung ginanyan ko siya, masakit. Parang totoong lash yung natanggal sa'yo. And then, kailangan idikit mo talaga siya ng maayos, guys. Mag-count ka lang hanggang 5. Tsaka mo siya bitawan. Kasi pag nilagay-lagay lang mo lang siya, of course, matatanggal talaga siya, guys. And be careful din dito sa baba. If you have a lot of hair in here, mas mabuti kung may tape ka. Pero hindi ako nagtitape kasi napaka-hassle na kung magtitape-tape pa ako. So, ang ginagawa ko, make sure ko lang na hindi siya nadikit, lalo na dito na side. Kasi nadikit siya pag may glue, of course, kasi nakakatch niya yung eyelash. Madikit kasi itong glue na to, guys. Tapos, ang ginagawa ko, guys, finifill ko lang yung mga gap. Okay? So, careful kayo, guys, ha, kung magamit kayo nito kasi baka matusok nyo yung mata nyo ba.
And then, kung feeling nyo nagdikit-dikit na siya, guys, kuha lang kayo ng, asan na ba yun? Kuha lang kayo ng brush, ito. So, i-brush mo siya para magkahiwalay-hiwalay sila. Hayaan mo lang kung merong mahulog na pa isa-isa para maging even sila lahat ba. Kunting paalala lang din, ang gamitin nyo talagang glue, guys, is yung glue ng pang eyelash extension. Kasi baka hindi siya mag-work sa inyo kasi yung glue kasi na yung pang eyelash, meron kasing glue na pang eyelash. Ito, ipakita ko sa inyo. Yung mga ganito, mga adhesive na mga glue, wag nyong gamitin yan, guys, ha? Kasi baka magka-irritate yung mata nyo. Ito kasi pang eyelash talaga to, guys, yung ginagamit kong glue. Kung makagamit kayo or makakita kayo ng ganitong product, guys, ganyan. Yan gamitin nyo kasi maganda siya, hindi siya masakit. Asing wala talagang masakit. Kaya nung una talagang ginawa ko to, natakot ako kasi baka masakit siya ba. Okay, so I hope nakikita nyo. Basta wag nyo lang ilagay. Pagkita ko sa inyo, guys, ha. So ganyan na siya, guys, oh. Wag nyong ilagay dyan sa baba, guys. Dapat closer sa hairlines. So, yan na ang meron. Ito nang wala. So, yan. Di ko lang alam, guys, kung merong lash na parang sobrang lift talaga. Pero, yan na siya. Yan. Ito yung isang wala. Ito naman yung meron. Ayan, so tapos na ako sa 13 size, guys. Ang ginagawa ko naman, para hindi naman siya masyadong 13 lahat dito, ang ginagawa ko dito sa baba is ibang size yung ginagamit ko. Ang gagamitin ko naman ngayon is na yung number 10. So, ayan na siya, guys. Medyo thick na siya tignan. Ayan. So, ganyan na siya. So, depende na yan sa inyo, guys, ha, kung gusto niyo na thick siya or hindi. Kung nasa sa inyo na yan, kung pwede niyo naman dagdag. Ako kasi, guys, gusto ko yung parang natural na parang wala lang. Yung hindi masyadong obvious ba na ay, nagpa-eyelash extension siya. Yung ganun. So, tignan-tignan nyo lang, guys, kung meron pang gap na gusto nyo ilagay. So, lagyan nyo lang. Hindi talaga maiwasan, guys, na may matanggal kasi depende yan sa glue na ginagamit mo. Kung yung glue mo, hindi siya masyadong nadikit, meron talagang matatanggal. So, huwag kang mag-worry. As long as hindi natanggal lahat, hindi mo namang ulitin, di ba? Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. So, hindi siya yung parang masyadong lift, guys. Ganyan lang siya.
Yan siya, closer look. Tapusin ko lang tong isa and then I'll be right back. Hello guys! Ayan, nakabalik na ako. Ayan, natapos ko na din siya guys. So, yan yung final look niya. I-zoom in ko lang kayo guys para makita nyo. Ayan. So, yan yung aking mata. So, parang ito yung mas lift, no, kaysa ito. Pero, ganyan na siya, guys. So, yan na guys, ang aking final look ng aking mata. Sana nagustuhan niyo itong video na ito, guys. At kung nagustuhan niyo, don't forget to like this. Comment down below, guys, kung meron kayong mga question about this. At kung meron pa kayong gustong i-share din, na hindi ko na-share, i-comment nyo na lang din dun sa comment box. And don't forget, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe to my channel and hit that notification bell para naman maging family na tayo. Alright, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye!